Yan, magandang araw po sa lahat ng ating mga masugid na taga-panood, mga followers. Dito po tayo sa ating kaibigan ngayon dahil namunga po ang kanilang malunggay. Nako, ang sarap pong mamitas ng malunggay. Alam nyo po ang gulay na ito sa amin, yung bunga ng malunggay. No, maliban kasi sa dahon, yung bunga po nito ay parang ginto sa amin po, yung mga Ilocano. Gustong gusto po namin to, tong bunga na to, no? Actually sa palengke pagka binili mo to, ilang piraso lang, no? Yung isang bugkos, napakamahal, 30 pesos ganun, lalo na sa Manila, napakamahal po nito, no? Ayan, so mamumulot ka lang, no? Para kang namumulot ng ginto po dito. Napakasarap po nitong pakpitin, binakbit, yan, napakarami pong pwedeng paraan para lutuin itong malunggay na ito. Sa paglilinis o pagbabalat naman ito, no, tanggalin mo lang naman yung matigas na bahagi na balat nitong malunggay na to. Yan, no, napakadali nga lang eh. Ayan, no. Yan. Ayan, so slide mo lang ganyan, kutsilyo, yung matigas na bahagi lang naman tatanggalin mo diyan eh. Dahil yung loob niyan malambot yan pagka naluto na yan, no. Manamis-namis yung lasa niyan. Yung iba kasi ayaw nila magulam ng ganito dahil parang masyadong yun, no, mahirap na linisan. Pero actually napakadali lang siya, no. Yan, parang sitaw nga lang eh. Oh, yan. Kalambot lang. Oh, ihalo natin to sa kamote at iba pang gulay. Okay, kompleto na tong pangpakpet natin. Number 1, itong kamatis, bunga ng malunggay, konting bataw, meron tayong kamote. Siyempre, yung bagoong ginamos, ang lagi natin ginagamit sa pangpakbet Ilocano. Igisa natin konti yung sahog ng karne. Good to go. Siyempre, hugasan lang natin itong mga gulay at mga iba pang sangkap. Okay, asinan nyo guys. Tantubod burat ng paminta. Tsaka isunod na sahog ang pusa. Tawang kamatis yun, mabalin nyo ikan itipiyas. Minusaan mo it kalamansi, mabalin nga pang pakbo. It kasaw, sabsabong dapay lang ni, bunga na. Tuwar-tuwarin lang, nga na brown, dati lasag na, nagmantika. Okay, pagkagisa ti karne, ikapil tayo natay bagoong ginamos. Lagay na yung bagoong ginamos pagkagisa ng karne para hindi malansa. Susunod na rin natin yung kamatis. Okay guys, kamatis. Okay, pagkagisa ng kamatis, lagay nyo na yung malunggay. Oh my god, wow. Lutuin muna tong malunggay, palambutin, tsaka ilagay natin yung bataw. At dagdagan natin ng konting sabaw mamaya. Sige, tutok. Okay, lagyan ng konting tubig. Pakuluan at palambutin. Okay, pag lumambot na yung malunggay, lagyan na yung kamote at tsaka bataw. Pakuluan lang natin ito at palambutin yung mga kamote. Ready to serve, timplay nyo na ayon sa panlasa. Okay, tikman na po natin, naluto na po siya. Wow! Okay. Very good. Sarap, manamis-namis. Don't forget to subscribe and follow me on Facebook. Share.